Katugnaw. Grabe kami ngawa sa tinahan, no? Bagyo, bagyo. Na ako sa Emol, nakabugnaw, bisag bagyo. Bagyo tugnaw. Tugnaw. Nakawa. Tugnaw kayo pa. Bahol. Guys, kay maadto ko rin sa Orlio. Bisag Bagyo. Maduwa ako sa Kungkiya. Kung amigo rin mo yun. Nawas ka na ako. Tawas tayo. Payong gupaon. Hindi nagamot og laag. Oh. Anyo sa'yo. Sa Koreano ba? Anyo sa'yo ba? Ay, Koreano na sagatan ako. Anyo sa'yo ba? Naala ko sa City Mall. City Mall. City Mall. City Mall. Bisag Bagyo.